Okay. So, ayusin po natin ngayon no yung LG washer dryer. Yung model na FC1409D4E. Pero technically lahat ng LG na washer dryer, technically pare-pareho naman lahat sila kahit yung ibang klaseng washer dryer pare-parehas din halos yung design nila sa loob, no? So, ito, meron pa siyang niraran pero just a word of caution, bago nyo po ito simulan, kailangan po pahingahin nyo po yung washer dryer for at least an hour kasi meron siyang heating unit dito, no? So, pagka inon nyo siya or binuksan nyo siya ng mainit pa siya, baka mapaso kayo. Tapos, kung bubuksan nyo po siya, paitanggal po, siguraduhin yung tanggal yung saksak. So, mataas ang kuryente na dumadaan dito. Siguraduhin yung tanggal yung saksak niya. So, papatayin ko muna to. Tapos, bubuksan natin yung taas. So, eto muna. Eto lang. Tatanggalin natin tong top na to. Ang issue kasi nito, hindi siya nagda-dry. Hindi siya nagtutuyo. So, ang hinala dito is merong maraming dumi doon sa likod. Sa air, doon sa air path niya. So, lilinisin natin yon. Tapos, kailangan natin tanggalin tong ibabaw. Tapos, para magawa yon, tatanggalin natin, meron siyang screw dito, pati dito. So, tatanggalin natin yung dalawang screws. Itutulak natin tong pang ibabaw, tapos matatanggal na siya. Okay? So, tanggalin ko lang muna. So, pagkatapos matanggal yung top, ito, naka-expose ngayon. Ito yung, siguraduhin yung malamig na siya kasi ito yung heater. Ito yung yung lalagyan ng soap. Ito yung gusto natin buksan. Ito yung blower ng dryer. So, similar, pare-parehas halos lahat ng design ng LG dryers. So, ito, kailangan nyo lang tanggalin yung 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos, mag-ingat lang kayo kasi ito, yung mga wires niya nandito sa tabi. Siguraduhin yung nakatanggal na yung plug bago nyo buksan yung unit ninyo. Okay? So, tanggalin ko lang muna yung screws. Ayan. So, natanggal ko na lahat ng screw. Daan-daan yung iangat yung ihiwala yung unit. Ayan, daan-daan lang. Tapos, just make sure, ito rin kasi, so, reminder lang, tanggal, sigurado yun yung nakatanggal na yung kuryente. Ayan. Okay. Ayan. Okay. So, ayan ngayon. Kung mapapansin nyo, ito yung fan unit. Ito yung umiikot. Ito yung magbubuga ng hangin dun sa dryer. So, ngayon yung dryer unit andito. So, spring lang yan na mainit. So, kung napapansin nyo, ang dami ditong marumi. Yan. Ito yung dumi. So, kailangan yung linisin lahat yan. Kung kailangan tanggalin, medyo mahirap kasing tanggalin to. So, hindi ko na siya tatanggalin. Pero kung kailangan yung buksan yung likod para matanggal tong buong unit. Ayan, kung makikita nyo dito pa lang, no, ang dami ng dumi. So, kukuha tayo ng panlinis na brush or kukuha tayo ng, sandali na, yung pangsalo dun sa loob, no. Kukuha tayo ng, ayan, no. And kung napapansin nyo, ang daming nahuhugot dun sa loob. Tatanggalin po yung dumi na yan para umikot yung hangin dun sa loob. Ayan, kung napapansin nyo yan, ang daming natatanggal. Lahat po yan kailangan tanggalin. So, tutuloy ko lang to and tuloy ko lang to. So, ayan, no, simpleng pahila-hila lang, ganyang karami yung nahugot ko.
kadiri, no? So, ayun. Marami kaming aso, and so ayan, punong-puno na ng balahibo yung yung dryer. So, meron pa natitira sa likod niya. Unfortunately, hindi ko na siya talaga maabot, no. Hanggang doon na lang yung kaya kong abutin. So, let's reassemble this back and see kung magda-dry off na yung mga damit.